Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pianggang manok. Ayan, luto pong tausog at dish po ng ating mga kababayan na taga Sulu, Mindanao. Yes! At first time po namin matitikman ang dish ng Sulu, Mindanao, mga kapudibis. At meron tayong cucumber at drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang earning game apps po. Ito po ay ang Eagle Game. Sa mga hindi pa po naka-download, please panoorin natin. Download po natin ang Eagle Game, mga kapudibis. I-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos, i-click ang download. At kapag na-download na, i-click po natin ang install. At pagkatapos po, ay open na po natin. Pagkatapos nun, lilitaw ang register or login. Pindutin po natin ang register. At sa account, ilalagay po natin ang cellphone number natin. At sa password naman po, ay ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Tapos, i-confirm natin ulit ang password. At sa OTP naman po, i-click natin ang send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa ating cellphone number na nilagay natin kanina. Pagka-receive po ng OTP, ilagay natin ito sa OTP at i-click ang register. At meron na po tayong libreng 5 pesos coins para masubukan ipaglaro. At para madagdagan po ang ating coins, maaari po tayong mag-cash in gamit ang GCash. I-click po natin ang cash in at ibaban lang po natin ang ating GCash. Ilalagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Hintayin natin ulit pumasok ang OTP code tapos ita-type po natin at i-save. Subukan po natin ng 100, i-click ang 100 tapos yes, i-click natin copy at punta na tayo sa GCash apps. I-click po na ang send money tapos express send. I-paste po natin number na kinopy natin kanina mga foodies. I-type ang 100 sa amount, i-click ang next, i-click ang send 100. Pagkatapos po, balik na po tayo sa Eagle Games ulit. At para makita natin kung pumasok ang ating kinash it, i-click ang refresh button. Subukan po natin maglaro ng Tong Eats mga foodies. Pasok lang po tayo sa Tong Eats at pumili ng table bet na gusto natin at hintayin natin mga makakalaban natin. At pwedeng maglaro ng dalawahan or tatluhan. Ganito lang po siya, bunot lang po tayo tapos sapaw. Parang katulad ng Tong Eats sa mga kapitbahay po natin. Pwedeng mag-fight at mag-challenge. Ganito lang po siya kadali mga foodies kaya tiyak na malilibang kayo sa paglalaro nito. At ang kagandahan nito mga foodies, pwede po natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click ang withdraw at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 2,000 pesos. At papasok po ito within 12 hours lang po mga foodies. Ganun lang po siya kadali mga foodies kaya subukan na po natin maglaro at nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Eagle Game. Mga kapudibis, nasa description box po namin ang kanilang link, kaya download na po tayo. Yes, bago po tayo kumain mga kapudibis, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na. Baka nagtataka kayo bakit color black po yung ano niya. Kasi yung meat ng coconut po ay sinunog, kaya naging color black. Yes. Ang unat subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Sarap. Sarap siya, no? Lasang-lasa yung nyug. Tsaka nilagyan po siya ng lemongrass. Kaya lasang lemongrass din siya. Ang sarap pagkaluto.
hindi magko-color black yung ngipin nyo dito mga kapudibis, no? Kasi hindi ano to. Paras na. Sarap. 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 Mag-color black. At gusto ko lang magpasalamat sa mga... Ay, Inom na inom tayo. na tayo. Sa mga kasama natin nag-outing. Outing Opo. ba? Sila Discarding Basic at Bioco Food Trip, Michael Lanan Channel, at syempre ang aming manager na si Queen Queen Natsu. Natsu. Ayan. Maraming Thank you so salamat. much. Sisi ko ay kumari kong tunay. Sobrang saya, grabe. Tsaka hindi mo akalain na makakasama namin yung mga pinapanood namin at nahangaan namin mga Pinoy Mukbangers na nakasama namin. Tsaka hindi sila nakakailang nakasama, no? Napaka, nila, pait. Para matagal na natin sila kasama. Kakilala. Hindi, para matagal mo na silang kilala at nakasama. Di ka Ang na- gwapo ni Mike, promise, mga kapodibis. Si Kuya Mike. Ang gwapo nun. Tsaka mababait sila si Sisi Kari. Yan, Sisi Kari, shout Si out. Kari, at saka si ano, si Scott. Kati. Si Kat. Ang ganda ni Sisi Kat. At saka si Queen Natsu. Parang Barbie yung muka. Ang liit na muka, no? Oo. Tsaka si Baby Ellie. Namimiss na kita, Baby Ellie. Namimiss ko si Jeff. Tapos si Lods, Discarding Basic. Ang bait ni Lods. Sobrang bait niya. Tingnan mo, pinapanood lang natin siya. No? Kasama na natin siya natulog, di ba? Nakainuman sa Oo nga. At kasama natin siya sa swimming pool. Makulit din sila. Sarap silang kasama. Oo, masarap. Sana soon. Sana maulit pa. Si Queen Natsu, mga Davis, ang liit na muka. Oo. No? Kung paano mo siya nakita sa YouTube, ganun din sa personal. Tapos gusto din namin magpa-thank you sa may-ari ng Mandalinville Resort. Yes. Ayan. Shoutout po, madam. Thank you so much po sa sa pagtanggap mo niya sa amin. doon. Oo. Ang bait niya, grabe. Tapos, pagpasok mo doon, naka-smile sila, mga staff nila, Yung mga staff kapodibis. nila, yung welcome ka talaga. Tsaka ang ganda ng resort, malinis. At sobrang ganda. Tapos yung mga staff nila, ang kapait. Napaka, nila, no? Basta napakabait nila. Wala kang masasabi. Kaya sa kung gusto po ninyong magbakasyon, yan, dito sa Pampanga, punta po kayo sa Mandalinville Resort. Santa Ana, Pampanga. Meron silang Facebook page. Ayan, nasa baba. Lalagay namin. Tignan nyo man, mga kapodibis. Ang ganda. At doon nag-taping si Maricel Soriano. Tsaka mga Maricel. yung Bex Battalion. Bex Battalion, oo. Doon sila. Ang dami na nag-shoot doon. Oo. Sila Discarding Basic na doon. Nakita natin, di ba? Bait sila. Ang ganda ng nila, pool. Mm-mm. Hindi kayo magsisisi. Tsaka masasarap din yung mga pagkain nila doon. Malinis pa. Yung may-ari kasi, kapampangan talaga. Kaya magaan yung loob ko sa kanya. Gusto niya mag-vlog tayo dun eh. Balik tayo kasi. Vlog tayo. Isang gabi, ma'am. Isang gabi, ma'am. Isang gabi. Yung nagsiuwi, nalungkot eh, no? Umiyak ako nun. Umiyak ka? Sana sumama ka. Ang pwede nga lang.
Ang ganda ni Ellie, no? Ang cute ni Baby Ellie. Mm-mm. At natikman nila yung ano natin, sisig. Oo. Tsaka yung ano, di pala nila alam yung Susie's Cuisine, no? Wala pala sa Manila ng Susie's Cuisine. Mm-mm. Ang sarap ng kinakain natin. Ano? Nahulog. Butas ng bibig ko. Sarap. Mm? Mm. Try nyo nang lutuin to mga putikis. Para maiba naman yung taste niya. Oo nga. Madali lang siyang lutuin. Meron din meron din silang Facebook page mga kaputibis. Discarding Basic, Biyoko Food Trip, Mike and Len at Queen Nat. So pakipollow po. I love you po. Biyoko Food Trip Official. Yes, Biyoko Food Trip Official. Tulungan mo po natin siya. Kasi yung isang ano niya, no? Na-hack. Nahak. Basta ganon. Kaya gumawa sila ng ulit. Biyoko Food Trip Official. Mm-mm. Sili. Mm-mm. Hindi naman sila ito. Ano yan? Ano yan? Tanglad dyan, pinapakain mo sa akin. Tanlad ba yan? Ay, hindi! Ayoko lang matigas. Ano ba yan? Pinapakain sa akin. Hindi naman ako kambing. Sorry naman. Tinry! Sarap, Si no? BBM na lasing. Naubos niya yung isang bote ng fundador. Fundador ba yan? Naubos niya. Siya lang mag-isang umiinom. Ganun talaga kapag malakot ka uminom. Kaya buhasan, sakit ng ulo. Kasama si Lods Discard tsaka si Mike and Len. Di man sila nagpo-fundador. Nagkukok lang yata sila. No? Or sanmig. Sanmig. Tapos siya fundador. Si ano daw, si Kuya Mike, hindi talaga siya umiinom. Napainom ko lang siya. Diba? Ganon tayo kalakas. Sana tabi kami natulog doon. Nasa taas kasi siya. Oo. Si Primax sa taas. Tapos Si BBM sa baba. Alam ko lang doon sa kwarto namin natulog. Manda ka sana. Basta lang lasing ako noon. Lasing sila. Ang lakas ng hilik ni BBM eh. Ay! Hilik ka pala. Oo, kapag ano, siyempre. Dapat naman tayo kapag pagod, di ba? Pagod ba ako? Lasing ka. Tawa ng tawa si BBM ha. Bakit wala?
Bakit to lang si Kuya Mike sinabi sa akin. Hindi naman niya alam. Sabi. At sa mga friend ni Queen Natsu. Hello po. Shoutout po sa inyo. Ano kasi pangalan? Nakalimutan namin yung pangalan nila. Pero shoutout po. Si Barry. Barry. Ay, Barry. Shoutout sa'yo, Barry. Barry. Ako si Valerie. Valerie, Barry. At sa kasama mo din na tsaka yung nag-i-edit ni Queen Queen Natsu. Hello sa'yo. Kabait din sila. Sana susunod marami na tayo, no? Ang ganda pala ng gano'n, no? Ang sarap pakiramdam, no? Oo. Yung magkakita kayo ng Mga nakakukulab mo, hinahangang. tsaka nakakukulab mo. Pagka-uwi mo ng bahay, Wala na. feeling mo nalulungkot ka, feeling mo namimiss mo sila. Kaya pagka-uwi ko namin ng bahay, namiss ko silang lahat. Minessage ko si Kati. Sabi ko, Ako din naman. namimiss ko kayo, sabi ko. Miss na. Yung pakwan namin nasira lang. Pakwan? Yung tanong nyo? Bakit? Kasi umuulan. Ngayon, dalawang araw lang yung ulan, nasira na. Siyempre bawal yun maulanan. Maulanan. Tsaka lulubog sila sa siyempre sa bukid sila. Lubog sila ngayon. Hindi ko alam. Tumawag lang yung mama ko, sabi niya sira. Sayang naman. Matamis? Hindi, titikman ko. Naulanan din. Hindi, pwede na. Iwas diabetes to. Ayun mga foodies, naubos po natin ang pianggang manok. Ayan. Shoutout po sa mga kababayan po natin taga Sulu, Mindanao. Yan, mga tausug po. Ayan. Ang sarap po ng dish mo. Sarap. Hindi ko na maubos yan. Hindi mo na kaya? Mga foodies, Eagle Game po. Ayan, kikita ka na at malilibang ka pa po. Nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya mag-download na po kayo. Yes, mga kapudibis! Tumatalsik yung kanin. Ayan mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie Bee Vlogs, please mag-subscribe na po kayo. At syempre, ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, next mukbang po tayo doon po tayo magsha-shoutout Apo. mga kapudibis. Kaya, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you.